guys, welcome back to my YouTube channel. This is Janamika Tylo. At kung bago ka pa lang dito, don't forget subscribe to my YouTube channel. Oh my God! And click the notification bell. So for today's video, magbisaya lang ko kay mga bisaya ang kikugnaw. Kilala kong kaliskis mo, oy. Mga ligo kunomig malubog, so kanang gidala ko nila kay na ako na indot ko nung kuan liguanan, so ning kuyog mi. So guys, layo-layo pa gini siya, lakawon pa gini siya. Paano masabi? So kung kauban karon kay si Jubilin og si Ramdel. So dara sila guys, barog. Nagpaabot mi sa mukauban duha ka buok. So dara guys. Paano masabi? Guys, ang view sa Malubog. Malubog. Init jud siya. Paano masabi? Pagay mo oy sa kong vlog, first vlog. Hi oy. Hi. So naabot na ang duha ka mga gwapo, gwapa. Hi sad mo oy. So naglakaw pa mi guys, padong ni sa Malubog. Karot. So naabot na day mi guys, daghan ng tao oy. Ginoo. Guys, so padong na may manguli. Or tong video. Oh my God! So, salamat. Thank you for watching. What's up guys? Shout out day ni Diana H. Biado. Paano masabi? Ug shout out day ni Ninya Jane Labastida. Shout out day sa akong maguwang nga pinaka-supportive John Michael Cataylo. Shout out day ko ni Jasmine Claire Abalde sa iyang asawa. Wow! Shout out ni Rina Morinho og ni Queenie Morinho. Nya shout out day sa akong kuyog nga pinakagwapo. Hi. Shout out di ay ni Junil Swico. Thank you for watching. Bye.